Isa sa mabisang paraan to sell your products or services ay by creating and promoting a sales funnel. Ngayon, marami ang nagtatanong sa akin kung ano ba yung pinakaiba ng website at saka yung sales funnel. Kapag sinasabi natin na website, makikita mo dyan yung lahat ng mga offers na pinopromote ng isang business or ng isang company. So, marami siyang mga buttons na kailangan i-click ng visitor dun sa website na yon. Whereas a sales funnel focuses on stages. And each stage in your sales funnel is optimized to create a smooth customer experience and designed to drive purchases. Ngayon, maraming sales funnel builder ang pwede mong pagpilian. Pero mostly kasi sa mga tools na ito ay paid. That can be quite confusing and costly lalo na sa mga nag-start pa lang sa digital business. However, one of my favorite sales funnel builder that also offers a comprehensive free plan for lifetime. At yan ang pag-uusapan natin ngayon, which is ang System.io. Hi guys, Rose here and welcome to another System.io tutorial. Today, I'm excited to share the steps on how anyone can quickly create a sales funnel for free inside System.io. Bago tayo mag-start, consider subscribing to my YouTube channel below kung hindi ka pa nakapag-subscribe. Dahil sa channel na ito ay gumagawa ako ng mga tips and tutorials on how you can make money online through selling digital products. Alright, let's go ahead and build your sales funnel inside System.io so that you can sell your products and services effectively online. Alright guys, to get started, if wala ka pang account kay System.io, then just go over to System.io or you can check the link in the description of this video. And then once na andito ka na sa System.io na page, just enter your email address here and then click Get My Free Account. After that, you need to check your email address kasi mayroon silang sisend sa'yo na link. So one of the reasons why I highly recommend System.io for my clients and my audience is that hindi lang siya bukod sa free, na mayroon kang lifetime free account, is that all-in-one marketing platform na kasi siya. And then mayroon na siyang mga email marketing. Pwede ka din mag-host na yung online course dito. So basically, hindi mo na kailangan mag-invest sa iba't ibang tools just to run your digital product business. So, alright, once na meron ka ng account, punta na tayo dito sa sign in. Alright, once na makapag-login ka na sa yung System.io account, ito yung unang makikita mo, which is yung main dashboard natin. So, punta tayo sa products. And if you are selling physical products, so i-click mo lang itong physical products. So, you can click create button. And then dito, lagay mo lang yung information ng physical products mo, your name, your description, and upload media, and then click save. So if you are selling an online course, so punta ka sa products, and then punta ka sa courses. And then click mo itong add a new course, and then you need to add a name sa course mo. For example, System.io Mastery. Ayan. And then, lagay din natin dito. And then, pili ka ng theme mo dito. Ayan, depende kung ano yung sa color branding mo. For example, this one. And then, below, click mo lang itong save. So, ayan, meron ka ng course. And since yung status niya ay naka-inactive pa, to make it active, click mo lang itong tatlong dots and then click activate. And then, click confirm. Ayan na yung online course mo. What if ang binibenta mo naman ay mga e-books, mga templates, mga presets, or other digital products na ida-download ng mga buyers mo? So, later I will show you how to do it inside sa funnel natin. So, bago tayo gagawa ng funnels, may mga settings lang tayo na kailangan i-set up. So, punta ka dito sa yung settings, and then, under sa settings, click mo itong payment gateways. To make our sales funnel work para makapag-receive ka ng bayad from your customers or sa mga buyers mo, kailangan mong i-integrate yung payment gateway na meron ka. Sa Philippines guys, ang pinaka-ano talaga natin dito ay ang PayPal. So kung wala ka pang PayPal, you need to create a PayPal and then convert it into professional PayPal. And then, i-click mo lang itong connect. So meron itong step-by-step article na kailangan mong sundan. So, i-click mo lang itong read this article to configure PayPal integration.
it will open here an article. Ayan, basahin mo po yan and then sundin mo lang po yung instruction kung paano i-integrate si PayPal kay System.io. The second payment option na pwede mong gamitin dito sa Philippines ay si SendIt. So, bago ka mag-apply kay SendIt, guys, kailangan mo munang ma-build yung sales funnel mo and also yung website mo. Kasi kung nag-apply ka na tapos hindi pa tapos yung website mo or wala ka pang sales funnel ay madi-decline din yan. Kasi i-check talaga ni SendIt yung mga links mo sa yung website and then sa sales funnel mo kung legit ba talaga and then kung ikaw ba talaga ang may-ari ng website na iyon. And also, kung i-integrate mo siya kay System.io guys, kailangan mo din mag-apply ng BIR and mga tax information dito kay SendIt bago siya ma-approve as a small business. So, ayun guys, medyo broad kasi yung topic about kay SendIt unlike kay PayPal na madali lang siya. And if you want me to create a video about this, just leave a comment below. So, ayun nga guys, after mong ma-configure yung payment option mo, so punta na tayo sa funnels. So, click mo lang itong funnels and then click mo itong create. And here, you can choose your funnel goal. Since gagawa tayo ng sales page, which is yung purpose natin is to sell our product or a service. So, lagay mo muna ng name. For example, digital ebook. And then, click here yung merong sell a product or a service na funnel. And then, yung currency. So, syempre kung nasa Philippines ka, piliin mo yung Philippines. Choose Philippine Peso. And then, click Save. And ito na yung sales funnel natin guys. Click mo lang siya to open. So basically guys, kapag gagawa tayo ng sales funnel, so meron siyang tatlong step. So ito po yung funnel step, itong nasa left side. As you can see here, dalawa po yung lumabas. So by this time, ay gagawa tayo ng pinaka first step natin, which is yung sales page. So click mo lang itong add step. Then for example, lagay natin digital ebook sales page. So, piliin mo yung type, punta ka dito sa sales, and then choose sales page. Click save. And as you can see, yung sales page natin is nasa pinaka-huli na step, which is supposed to be nasa pinaka-una, right? So, i-hold mo lang yung mouse mo dito, hold mo siya, and i-drag mo siya pataas. Okay? And then drop. So, ito na yung order ng sales funnel natin. So, meron kang sales page kung saan andito yung mga information about sa products mo or sa service mo. And then, for the second step is the order form kung saan na sila magbabayad sa'yo. Okay? And then, kapag nakapagbayad na sila, ang next step na pupuntahan nila ay itong thank you page. Dito sa thank you page, so pwede ka na maglagay dito ng button where they can download the digital products na binibili nila sa'yo. Or you can add another option dito sa thank you page. So, first thing na gagawin mo is to choose a template for your sales page. Ang kagandahan kasi sa System.io guys ay marami siyang mga template that you can choose from. So, for example, this one, isiselect ko ang template na ito. Or kung gusto mong i-preview mo na, click mo lang itong preview template. And if you like this template, so balik ka sa funnel mo and then click select. And also, don't forget to rename the URL path kasi ito yung link na ibibigay mo sa iyong mga customers. For example, digital ebook. So, sa paglagay ng extension dito sa URL path mo, ay iwasan mo yung mga special characters. Gaya nito, kung lalagyan ko siya ng special characters, ayan, hindi siya magsisave. It will cause an error. This value is not valid. Okay, so i-delete mo siya. Or, kahit na mayroon siyang space, ayan, this value is still not valid. So, make sure na wala kayong space na nilagay dito sa pagitan ng mga words and iwasan mo yung mga special characters. Okay? Para ma-save siya. Gaya nito. So, once you are done, click mo na itong edit page. So, sa paggawa ng sales page, guys, mas maganda na bago ka magde-design ay meron ka ng copy. So, pwede kang gumawa ng sarili mong sales page copy
or pwede kang mag-hire ng someone na expert pagdating sa sales page copywriting kung meron kang budget, or you can use AI tools para matulungan ka sa iyong copy. Personally guys, if wala ka pang knowledge kung paano gumawa ng copy, I highly recommend you need to watch mga videos sa YouTube about copywriting, especially sa sales page copywriting, because it will help you not only to design your sales page but only to create a sales page that will convert your visitors into buyers. So here, ito po yung mga elements natin inside our sales page. I highly recommend to delete this one, itong may mga menus dito, para mag-avoid ng confusion sa ating visitors. Ang main goal natin dito sa sales page is for them to purchase our product, right? So, yung button natin is dapat ma-maximize natin. So, wag kang maglagay ng maraming option dito sa taas, gaya ng may mga menus, kasi mako-confuse si buyer kung saan ba siya mag-click. So, dapat pag makita nila ito, meron lang talaga silang isang button na i-click, which is yung button that will drive them to the next step. So, as you can see here, meron siyang dalawang button. I don't recommend this one, guys. So, kailangan ko siyang i-delete. For this case is, I will just drag and drop. Simply, yung gagawin mo dito ay drag and drop lang talaga ng mga buttons ng mga elements. So, for example, this, so lagyan ko siya ng headline. So, pinaka-importante yung headline na para ma-capture and then ma-curious yung mga visitors mo kung ano ba yung ino-offer mo. For example, guys, my ebook is about how to create an online course. So, ilagay ko lang, discover how to create an online course and make money and monetize your expertise. Okay? As you can see here, pwede mo siyang i-adjust yung font niya. Dito mo siya makikita sa text headline and then adjust mo na siya dito. So, 60 and then adjust mo din yung line height. For example, nasa 70 or babaan ko konti. Ayan. And you can add your subtitle here. So, ikaw na bahala dito guys. Kaya mas maganda na bago ka gagawa ng sales page mo ay meron ka ng sales page copy. And then for the ebook, click mo lang to and then lalabas na yung option dito. You can delete this ebook and upload your own ebook na mock-up. So, click mo lang itong upload and then select a file. So, andito ako sa aking ebook na mock-up. So, pipili lang ako dito. For example, this one. And then click open. It will upload to system.io. So, click mo siya and then click insert. So, you can see, andyan na yung ebook natin and then you can adjust the image if you want. And then, pwede mo siyang alignment niya, center. Or pwede mo din dito sa left side. Mas okay yung center, right? And then, for the background dito, so, click mo lang itong nasa section. Okay? And then, punta ka dito sa color background or you can upload an image as a background. For this case, gusto kong yung background ko is color only. And then, mamili ako dito. For example, this one. Dito guys, mahalaga na mayroon ka ng color branding. Kasi magagamit mo siya sa inyong sales page designing na stage. So, dapat kasi yung color brand mo ay consistent siya sa lahat ng pages mo. Okay? And then, dito sa I want it. So, i-click mo lang yung button and then make sure yung action when button click is nasa next step URL. Diba kasi yung sinabi ko kanina, ang gagawin muna natin is yung sales page and then yung next step is the order page. So, para pag i-click nila ito, ay mapupunta sila doon sa ating next page, which is yung order page. And then, palitan natin yung text dito. So, make sure na nakaklik ka. And then, dito sa typography, I want it. So, i-click natin, yes, I want to get access. And meron din tayong subtext. Pwede tayong maglagay, click here to proceed. And next, if meron kang mga testimonials, so i-click mo lang itong blocks. And then, punta ka sa testimonials. And then, pili ka lang ng blocks mo dito.
For example, this one. Drag and drop mo lang siya dito sa inyong editor. And ayan, meron ka ng mga testimonials from your audience or sa mga clients mo. So, lagay mo na siya dito. And guys, simply drag and drop ka lang talaga ng mga elements dito guys kung magde-design ka na. So, since meron na tayong testimonial sa taas, pwede ka pa din mag-add dito. So, it really take time talaga guys sa pagde-design ng sales funnel mo. And I highly recommend na kailangan mo siyang i-edit talaga that will align your brands. Lalo na yung sa color branding. Papalitan mo yung mga kulay dito. Papalitan mo yung copy and so on. And then, you just need to delete and add elements dito sa editor mo. And then, if may mga changes ka na ginawa, don't forget to click the Save Changes button. So, if you think nahirapan kang gumawa ng sales funnel mo guys, I highly recommend na mag-research ka ng at least 5 to 10 na sales funnel sa yung mga competitor na market. And then, you need to study on how they structure this sales funnel or their sales page, kung ano yung mga copy na nilagay nila doon. So, this way, you will have an inputs, you will have an idea kung ano din yung ilalagay mo sa inyong sales page. And also guys, don't forget, dapat yung sales page mo ay naka-mobile optimize. So, paano mo ba siya i-check? So, punta ka lang dito sa left side. Dito sa pinakababa, as you can see, naka-enable yung desktop view. Now, i-click mo itong mobile view. So, dito mo malalaman how your sales page will looks like kapag naka-mobile view. So, sa tingin mo, medyo malaki yung image. So, i-adjust mo lang siya dito. Ayan. And meron din tayong option kung gusto mo na ipakita lang image nito sa desktop. Item visible on. So, gusto mo desktop lang. So, i-disable mo ito para mawala siya sa mobile view. Kung gusto mo naman na makikita siya both mobile and desktop view, so, balik ka sa desktop, i-click mo ulit yung ebook, and then, enable mo ulit yung mobile. Para pagdating mo dito sa mobile, ayan, bumalik na siya. Okay? And then, as you can see here, medyo mataas yung agwat, no? Yung lining niya. So, click mo lang itong section, and then, dito ka punta sa, check mo yung padding. So, yung padding niya is nasa 40. So, pwede mo siyang i-decrease 30 or 20. And if ever na hindi ka pa din contented, so i-check mo lang siya ulit dito. Pwede mo siyang pataasan sa margin dito sa top. Try natin 100. So, medyo mataas. Less natin ng mga about 80. So far, okay na yan. And then sa bottom niya is like 20. Pero meron silang spacing dito, no? Para hindi siya masikip tingnan yung mga elements mo. So, dito, medyo malaki siya. So, click natin yung button. And then, dito sa left and right, dito sa padding, pwede mo siyang babaan ng 20. Okay? Or, pwede ding 2 or 5. Ayan. Para magkasya siya nasa isang row. So, basically guys, yun po ang gagawin mo. You need to adjust yung mga sa spacing ng mga elements mo. Yan, kung gusto mong maglagay ng button dito, so click mo lang itong button and then drag and drop. So, para hindi ka na mag-edit ng button mo, ito na lang gagawin mo guys. I-click mo lang itong button and then makikita mo itong option na button, ito. So, i-click mo lang itong may icon na papel. So, this will mean na i-duplicate mo itong button. So, once na-duplicate na siya, i-click mo lang siya, hold, and then drag mo siya dito. Ayan. So, hindi ka na mag-edit from scratch. And as you can see na malaki yung button na ito. So, ang gagawin mo to adjust this one, ay dito ka sa section, pwede mo i-adjust yung padding. Kung hindi mo pa din gusto yung format dito guys, you can add these 3 columns, ayan, and drag mo lang siya dito.
And then, adjust mo lang siya dito. Adjust. Dapat pantay siya. Tapos, delete mo lang itong section na ito. Okay? So, ganun guys. Para ma-practice talaga yung skills mo dito sa pag-design ng iyong sales page ay kailangan mo lang talaga mag-explore. Forget to click the Save Changes button pag may mga ginagawa kang changes. Okay? After that, punta na tayo sa ating order page. Click mo lang itong order form and then pili ka ng template. For example, pipiliin ko na template ay this one. And then you need to set up your affiliate commission if meron kang affiliate na program. If you want na others mag-promote ng products mo, then you will give them an affiliate commission. It will depends on you. So, lagay mo na for example 10% and then commission payout delay is 30 days. Next is choose offer type. So, if you are selling digital products, then choose digital product. If physical product, then choose physical product. For this one is, since yung ibebenta ko ay ebook, so I will choose digital product. So, price plans and resources, a customer can access their purchase. So, pwede ka mag-add dito. And, as you can see here, to create payment pages, you need to connect to payment gateway that is supported in system.io. So, since hindi pa connected yung payment gateway ko dito, guys, kasi this is just a test account. So, hindi ako makagawa ng order form. So, punta tayo sa aking main account talaga para makita nyo lang kung paano gumawa ng order form. So, alright guys, andito tayo ngayon sa aking pinaka-main account. So, ipakita ko lang sa iyo kung paano gumawa ng order form. Ayun nga, andito tayo ngayon sa choose offer type, digital product. And then, dito sa digital product, i-click lang natin itong plus sign. And then, maglalagay tayo ng ating digital product name. For example, yung example natin kanina ay ang digital ebook. And then, for the resources, kung maglalagay ka dyan, i-click mo ito, select resource. So, ayun nga guys, if you are selling courses, then ang pipiliin mo na resources ay yung course or course bundles or communities kung mayroon kang mga membership na subscription. And then, since wala naman tayo dyan guys, kasi ang gagawin natin is, ida-download agad ni buyer yung product once they pay. Dito na tayo directly sa price plans. Ito yung price plans. So, gagawa tayo ng panibagong price plan. Click mo lang itong create a new one. And then, lagay natin ng pangalan, digital ebook. Diba, ang binibenta natin is about email. Ayan. For example lang siya guys, okay? So, price plan name is this one and that one. Statement descriptor. And then, price plan type, one-time payment kung isang beses lang sila magbabayad sa'yo. Subscription or payment plan. For this case, ay one-time payment yung pipiliin ko guys. Okay? So, this one is naka-USD kasi yung settings ng funnel ko is naka-USD. So, pwede mo din siyang gawing peso. So, punta ka lang dito sa funnel settings and then i-change mo lang currency dito from US dollar to peso. And then click save. Okay? So, for example, lagay ko siya ng $7 and then click save. Ayan guys, pag na-set up mo na dito yung sa pricing ng products mo, and then kapag i-click mo itong view funnels tab, so dito mo siya makikita guys sa order details and then kung magkano siya. Nabalik tayo sa ating sample na sales funnel. Ayan, dapat ma-set up mo muna ito. So, to do that, you need to link your payment gateway kay system.io. And then, don't forget to rename your URL path. For example, order form. Okay, and then click mo itong edit page. Ay, may error. Check natin muna. So, nag-error siya guys kasi meron na pala akong order form na URL path. So, lagay ko na lang order form digital ebook. As you can see, wala na siyang error. And now, click na natin itong edit page. And then, dito, you need to customize the color branding here. So, to do that, click mo na itong section. Punta ka sa background color. For example, this one. To change the color of the text, ayan, highlight mo lang siya. And then, change color. Click mo lang yung element na text, highlight, and then change color for this one.
for the countdown is dito ka sa time color, gawin mo siyang red. Since hindi masyadong kita yung label color niya, baguhin na din natin into. And dito naman sa details na kailangan mo, and if ayaw mo naman ng ganito, so you can just click delete. And then, delete this one. If you don't want, depende pa din sa'yo, guys. Pero mostly kasi kapag digital products yung binabenta mo, ay hindi mo na kailangan ng shipping address. Ang kailangan mo lang is their first name, last name, and then email address. So, basically, ito yung tatlong information na pinakakailangan mo. So, choose a country kahit wala na ito, guys. Kapag na-link mo na kasi yung PayPal mo dito, guys, ay automatic na siya mag-fill in dito na PayPal yung mode of payment. And then, get access now. Pwede mo siyang palitan ng kulay. For example, this one. Ayan. And then, dito naman, you can change the color. Pwede medyo ganun. Okay? Depende na talaga yun sa color branding mo. And then, you can change the font style. Click mo lang yung text. And then, dito ka sa font type. Click and choose your font. Ayan. Change. If you have other testimonials, you can add here. Ayan. And also, don't forget to edit your footer. So, basically, guys, ang gagawin mo na lang talaga dito is to edit the font style, the colors, and yan, yung mga buttons na yan. So, click natin ang Save Changes. Every time na meron kang ginawang pagbabago sa yung page. Okay? And then, click natin itong Exit. Again, guys, you really need to take time para mag-edit ng sales page mo. So, bago mo gawin yan, dapat naka-prepare na yung color brand mo o yung color palette para mas madali na sa'yong mag-edit at mag-change ng color. So, next, if okay na tayo dito, is dito naman tayo sa thank you page. So, pili lang ulit tayo ng button. For example, this one. And then, click natin itong edit page. Thank you for purchase. For the purchase, ganon. So, for example, bumili na siya. Lagyan natin ng click here. Or download the ebook here. Tapos, again, you need to change yung background color niya, guys, na nag-a-align sa yung brand. Ito sa download the ebook, click mo lang siya. And then, yung action when button is clicked, is that i-click mo itong download file. Ngayon, you need to upload your file to system.io. For example, itong file, then upload mo siya. Punta ako ngayon sa select file. So, dito ako sa ebook and lessons. So, i-click ko itong PDF. Ayan, i-upload ko siya kay system.io. And then, i-select ko itong file. And then, click insert. So, you can change the color para mag-a-align pa din siya sa yung color branding. For example, orange. As you can see here, gradient siya. So, punta ka lang dito sa color palette. I-click mo itong gradient and then pwede mo siyang gawing solid. So, once you are done, click mo lang itong save changes. And also guys, I highly recommend na sa thank you page, you need to add contact details kung paano kanila makontak. For example, maglagay tayo dito na contact us if you have questions. Ayan. So, maglagay ka dito ng, for example lang, yung Facebook, Instagram link mo. Ayan. For example, lagay natin Facebook, Instagram, LinkedIn. Yan. Depende kung anong platform na meron ka na pwede ka nilang i-contact, guys. So, ang mangyayari dyan is kunin mo yung Facebook page mo na link ng Facebook page mo. For example, this is my Facebook page. So, i-copy ko lang itong link. Copy. Then, balik ka sa yung editor. Highlight mo siya. And then, dito ka sa link icon. Paste the URL. And then, click save. So, kung ipi-preview natin siya, guys. So, delete ko lang itong iba. So, click mo lang itong eye icon to preview. Okay, after nila magbayad sa'yo through PayPal, so, pag i-click nila itong download the ebook here button, ayan, makikita na nila yung PDF mo. Ayan siya, guys. So, may option siya dito na download or print. And then, if kailangan nila ng help galing sa'yo, so they can contact you through these channels. For example, sa Facebook, so i-click lang nila itong Facebook.
And then, madadirect sila dun sa iyong Facebook page. And always check your sales pages, guys, or yung mga page mo dito na naka-mobile optimize. Okay? Pinakita ko na yan sa'yo kanina kung paano mo siya i-check na dapat naka-mobile optimize na siya. So, if you want to preview each sales page, so, i-click mo lang itong sales page na step and then click mo itong view funnel step para individual mo siyang makikita how it looks like. And then for the order form, click mo lang itong order form na page and then view funnel step. So, ito po yung tatlong step for our sales page funnel, guys. Pinaka first page talaga na dapat makikita nila is itong sales page. So, si sales page ang nagsisilbing parang salesman para sa'yo. And then once andito na sila and then click nila yung button dito sa sales page, they will be directed to our order form. Now, our order form is dito na sila mag-place ng order. Andun na yung billing details. Andun na din yung details mo kung paano sila makapagbayad sa'yo through PayPal or any other payment option. After nila magbayad sa'yo is pupunta na sila ngayon sa thank you page. And also, if you want to add an email automation dun sa mga tao na bumibili dito sa ebook na ito, for example, ay dito ka na maglalagay sa order form. Under order form, click mo itong automation rules. And then, click mo itong add rule. So, dito, piliin mo yung trigger, which is yung new sale. Click mo siya. And then, i-click mo pa itong new sale. Mag-add ka ng action. So, pwede mo siyang i-subscribe to a campaign. Kung mayroon kang ginawang campaign para sa mga buyers mo dito sa particular na product mo. So, i-click mo siya. And, pwede ka pa din mag-add ng action. So, for example, nakasubscribe pala sila dun sa campaign mo para sa lead magnet or dun sa mga tao na hindi pa nagbabay kasi may ginawa kang campaign doon. So, once na magiging buyer na sila, ay pwede mo na silang i-unsubscribe dun sa campaign. Dito sa subscribe to campaign, piliin mo yung campaign mo dito kung saan sila papasok kung bagong buyer sila. So, ilagay mo lang siya dito. Unsubscribe from campaign. For example, yung campaign mo is nasa lead campaign. So, i-unsubscribe mo sila doon. So, ayun guys, mag-a-add ka talaga lang ng action if gusto mo pa ng another action dun sa tao na bumili sa'yo ng digital products. For example guys, dito sa subscribe to campaign is gusto ko siyang i-subscribe dito sa system.io PLR promo sequence. And then, ayan, i-delete ko lang muna ito. And then, click ko itong save rule. Ayun siya. Kung gusto mo pa mag-add ng rule, so i-click mo lang ang button na ito. Alright guys, sa ating tutorial, meron tayong tatlong steps for our sales funnel, which is yung sales page, and then yung order page, and then yung thank you page. So sa sales page, ito yung pinakauna na makikita ng mga buyers mo. Ay, by the way, if you are asking, Miss Rose, anong link yung isi-send ko sa mga buyer ko kung interested sila sa aking product? So, ayun pala guys, bago natin makalimutan yung question na yun, i-click mo lang itong digital ebook sales page. Dito ka sa sales page. So, ito yung kukunin mo. I-click mo lang itong link na ito guys. Okay? So, kapag ibigay mo yan sa mga tao na interested ng product mo, ito yung ma-access nila. So, ito din yung link na i-share mo sa yung social media, like nagawa ka ng post. Most of your traffic is dito mo sila dadalhin sa sales page, sa pinakaunang page na yung funnel. So, ayun guys, I hope I made myself clear on that part, okay? Now, if you have questions, comments, and suggestions, just leave a comment below kasi baka meron akong na-miss na tutorials or baka naguluhan kayo sa aking tutorial. Just let me know guys. And I hope you get value from this video, and if you do, just leave a comment below, and you can also share this video to your family and friends. So if you want to learn more about System.io, you can check my playlist here. Ayan, may mga video tutorials ako dyan. And yeah, I will see you in my next video guys. Bye for now.